Bababa mo na. May meeting daw ngayon sa BCA. Alas 2. Oo. Sige na pa ako kayo nag-alis. Sabi ko nga ni may gawa kita. So ano ako sa pagkakan sa BCA. Ha? Tawa na ako sa pagkakan. Nagkakalaban na ba naman? Pero ako dito, sa bata, sabi daw po, pag nagkanak po siya ng babae, ako niya magkanak ng babae. Pag nagkanak daw po sa babae, ang papamikuhan daw, kung nila po. Kaya natara po siya ng babae. Kaya sabi Sa ido mo na. Ha? Sa ido mo na. Pagtin lang pa pa, kabanga pa. Kabanga pa? Kasi ang pangarap ko talaga. Kapag sabi mo yung nagbabae. Hi guys, work tayo ulit. Seven zero.
May meeting pati ng 3 p.m. Pero, Kaya mo na yan. kaya mamimita pa ako dito. Ay, may magagawa man digdi. Oh. Sige ba? What tayo ulit? Ang gusto, vitamin.
Tulog ka lang. Tapos may katabang ka. Kaya may ibang kaasa ko na. Mahirap na. Ay, pinakawagit ka. Ay, pinakawagit ka. Ay, sa... Wala ka ka dyan niya? Ikay mas nga kaya? Ito sa ito wala dumayin na. Oo, magpalimas mata. Ito wala mas mga kaya. Oo, bago na pas mata. Ayun ito ang mga mati. Oo. Ikay mas mata. Ako nila nakakabol ko na ko. Pagkat ka lang. Ako nakakalaman naman. Ako tuloy yung isang kanya sinagkakas nila. Hindi ka pa na nakakaulitan ka. Kanino ka nagkakatag? Daya ko nga ba ka? Ay, grabe ang event ko mga nag-isa ito. Oo. Event pa rin nasa type ko. Ano na sa ang 28 ko tapos. Bago pa ka naman.